Perfect. Perfect. Hello, good morning sa lahat. Ako si AJ, newbie fixie rider. So this is my fixed gear bike. Last 2 months lang ako nag-start na mag-fixie, so hindi pa ako masyadong naglilibot gamit ng fixie. Pero nakapunta na ako ng Panabo. Kasama sila Tito Suito Jet, Tito Suito Dredsel, and other friends. So let's get right into it. Shoutout to Power Bikes pala sa pagtulong sa akin magbuo nitong bike. So first, dito sa frame set, meron akong unique mob na frame set. Size nito is 51. Tapos sa handlebar ko kay Truvative, 800 length na pina-custom cut ko lang kasi masyadong mahaba. Tapos itong stem niya Truvative din. Tapos fork MOB pa rin kasama dun sa frame ng unique. Tapos dito sa crankset, BJ Fix na white crankset, 48T na size. Tapos dito sa whole wheel set niya kasama yung hubs, MOB din, size 25. Tapos gum wall na tires. Tapos dito sa pedals, speed pedals, tsaka socket na strap. Pinili ko yung kulay na white para kita yung bike ko sa gabi kasi delikado pagka mga dark colors, hindi ako masyado nakikita sa daan. Pati yung grips ko white para mas reflective sa gabi. Ito rin palang saddle ko, custom saddle galing sa MRM Bike Shop. Shoutout to MRM Bike Shop. And yun lang, ride safe lalo na sa mga newbie riders. Huwag magtuga-tuga sa dalan. Shoutout to Davao Fixed Gear. Thank you.